Iman to ati wala na kiumplit akan sulala na pagukitan niyo. Wa atmamtu alaikum ni'mati. Napihat na kibaga kanalakano sugagawak na tigwalla. Wa raditu lakumul Islam madina. Na inikabaya-baya akan narakano. Aya din apagukitan niyo na sulala na wagaman niyo. Islam. Napitiriyan man. Wa may yabtaghi ghayra al-Islam madina. Sa din sa tawang maluluba. Salin sa tawang babanog sa lalan asalakaw kung lalan wagaman yan Islam na didin at tirimaan na agil bagyan so agamatano nakatisod tinudan yun so agama na maliwanag sa tama na maliwanag igira amiyosay na di kapawal inopansod imagusay ko agama na kapawal kakarina sa salakawakaw untudan yan. Kasawagama taro na igil amitan sa usayan na dedabon po wala nakatanto amaliwanag sa taman amaliwanag sa subrapan ko kapamumutte ko kaliwanag walungan sa kaliwanagyan na inopan kalilibutangan kakuusayan o di magusay ko kapagagama kakarina sa kalilimangan na kuaya maanan yan na upama ko pagilay sa langit ko kailay sa ulan nakasasap nga nagabula di ka sa butuan dumatatag nadatarag ng kaya di ka pakambala-bala o mga guru aadang imagusaya pagkabara maanaw na pamikiran ka naad na pupugusaya lumalambas ko puso ka kakagigyo titituontol sumansuwaga man na tituontol kabasta atero na tugatak sa puso inopon no sana kawak ato tugatak atir ato tugatak kanyan ka 8 miles na ribat sumpugusay niyan na mundo de tanong so agama tanong agama Islam na aya din alalayon apan dugan niyan na sumapiar ka tanong ipuunsa mo na nataman din sa kapusan ng Quran na palaya din na kamapiar o man isa naturduhan niyan ang ginawa niyan sa kapakaapas yan. Kaamay ka dito no makaapas. Si sa alawan na mori na kanugun yan. So kapag uyog-uyog na tanong makaapas sa alawan na mori. Na uman isa nalalaw niyan din i-evaluate ang ginawa niyan. Di ka matataman magupa. Di ka matataman mamagilupil pa. Nasa nakabudin na tatama na aginawang ka na dudun amyay tong ka akamapian ka sa isa alungan na mawin. Sa kami ang mga papasang ikambuma na igir amya at timinga na pulika sawan taon na ating na sokap kelikap kabagyang kutuha kaput puliliwang ko to mga ating si iko mga rahasya no ginawa ta natang tuwa mapi ang magagadamat ta kami akapi-api adita di ka pag-istorya nagumapi ang panadita di ka pangatutan igir akiatay nga nakita di ka buma datar mambu mga paninigarits igir adira nun di pa magilupilip panabata nila bulan na tanto amapi adira nakapamagitong ako po pamagitong nila. Wait na pa kayo si iko kada kalaw pa amin itabuto daw pa ka ad na sa timam buka upa aaya din kaw nakapakapulit ba akong banabagang ka na din kaw di pamagitong na suginawang kawan to na ikarunda kunda sa kyan amay kamatay ka bayaw na ang nanap na madijuna bayaw na kuwain na langon na di ka pa magupaan na pala dunia ito man ka. Kagi naman na di ka nimbo man, amya kapiya-piya ka pa magito. Ginap na di ka di sigupan, amya kapiya-piya ka ito. Adi na mga de, sa timang buhay, tiga-tiga kinangla na malanganak na yun, pag ito man na nagiginaw ko. Huwag tawa ka langon din dunia. Na kailangan na mapamagitong tanong sa naginaw tanong. Nuda na kaya pugusay na. Sumano siya na ay abu-abot di agar niyan sa ginawa niyan
Liyupon ako mga ibada at mga simba subuan wallah. Nagyang kaya talo. Kaando din ikapatayo manusia na miyapasad so kinabuhi. Naande kapasado kinabuhi o manusia na pagindud sang kutwa buta na kanaba miyapasad kaad na bugpa kaumakan yan akamapiaan atlo. Yang kaya talawa kamapian na bugpa kaumakan manusia na pagampaganay ng kutwa diin yan minisidakan yan. Mini pamumagay niyan. Giyang kutwa ay mga yan na mini pamumagay niyan. Mini kapian yan. Mini tumpok yan kumasgit. Mini tumpok yan si ko mga madrasa. Mini hupian si ko mga miskin, mga watailo, mga ulama, mga ustad. Ayamaan yan na kiyang bangalan yan, apas yan kung awiyagwig yan ko dunia yan. So isa ka sa kuwagusat di man na sumento amin itumpok kumasgit na pagpakaw masangkot ako mura kasubalas siya na magpi. Ading karo mambagian. Isa sa ti man na putaw. Sa ti man na ato, ramin itumpok sangkot wa madrasa na pagpakataling mo mga sangkot ako puro ka ang utakapian niya. Ayamaan na niyan na may di pamamagayin kami ang kapiyaw na ginawa padaga na pagpakaw madin sangkot ako puro kasukapian niya. Allahu Akbar. Sadaqatun jariyah. Na umanisa na panama na marinyan, idi niyan di ka pa kasi sadaka sang kaya kaw yung